Na. Ato sa kato lukso. Ha? Mabita na yung gibuhat sa gagmay pa ta. Maganda yung picture namin. Ikaw lang hindi maganda mag-picture. Kaway-kaway. Lamig. Pag-istorya po, ranggan. Istorya ba? Ano? Mag-speech ka diha. Kay amo ko lang. So kay nga. Di man kasabot og Bisaya, English zone. Ay, ginoo ni. Marami din nag-swimming dito. Oo. Ano, bakon. Sunday, Saturday. Pag Saturday, oh, kahit saan mag-swimming dyan. Okay. Ito pang bata. May pambata dito. Uy, dude. Dito, pupunta pa kayo dito? Oo, papunta dyan. Hawak sa mga mo nga ako. Diyan, sige. Nabi. Ano ba mo ang bakas? Sabagay mo, dami naman Sabi ka, sa inyo. pas din usahay. Mambak. Dito to. Kaya ayoko sumasamahan ka. Mag-isa lang ako. Ito si Walang hiya talaga. ito si Bulantoy. Diba? Napakabait na kaibigan. Ay, Abraham. oo nga. Yun nga yung naisip namin, ay okay lang, safe naman kami. Tara, tara. Ito. Ito lang iiwan eh. Uy, bigyan mo sa kanila yung pa-picture tayo. Uy, pa-picture tayong lahat. Ikaw buwag. Dahil cellphone isa ang agduha ano nag Ha? Wala sa bundok kaya di. Bitaw, ah. May lubig dyan din. Oo, lahat yung pala. Halika na po kasi alas 5 lang to. Ano ba? Oh, alas 5 lang hanggang alas 5. Alam mo na yan. Baka mabitawan mo. May nakakaon. Ay, hindi ka pala marunong lumangoy, no? Oo. Nakakahiya lang ako kamay na. Kaya lang. Pinagsadya ka ng lubid. Oh, sige, sige. Pero Wait. trabaho eskwela. Ano sa pamanto mong bakasyon? Hindi nahihirapan. Sa Pasig naligi sila. Pag nilulubog ka na, hindi siya ganun ka lang. Kasi hindi mo kita ilalim kung nakatakot. Ayun, dahan-dahan ka dyan. Dali ka mo. Pa-picture tayo sa kanila. Naka-video kami. Gusto ko nakakahiya yung pinagagawa namin. Kung wala yung video. Okay lang. Okay na. Salamat. Malalim ka ba? Mapulikat ka. Napulikat na ako eh. Naku, umahong ka muna. Okay na. Pre, pindutin mo daw. Ako din. Ikaw, Marunong ka na doon eh.